And good evening. So ngayon magluluto tayo ng spam mubushi. So later on, sana umattend ang ating special guest na si Chef Jamueats para gumawa nito. Para special naman ang entry natin for tonight. Right? So, let's start cooking. Step na kailangan natin gawin ay linisin itong ating rice at saka ibabad siya for 30 minutes. So, 3 cups of rice equals to 3 cups of water. Tapos, equals to 30 minutes sa pagbabad. And then, after that, lulutuin na natin siya. Ang ating kanin, ngayon, ipe-prepare naman natin yung ating spam. Alright. So, ikakat lang natin itong nasa loob na to. And then, lulutuin natin with the soy sauce and sugar sauce. Okay, hold on. Wala natin gawin ay iprito muna natin itong ating spam. Alright, so, so siguro mga hanggang medyo toasted ng konti per side. Siguro enough na itong ganito kadami. So, mag-by batches tayo. So, this is our first batch. And then, ito yung ating second batch. Alright? So, ayan lang natin siya magprito. One side, dito muna, at saka yung kabilang. Lagyan natin yung ating soy sauce and sugar mixture. Hayaan lang natin siya ma-absorb ng ating spam. And then, after this, gagawin na natin yung ating spam mubushi. Parang tosino. Ready na yung ating spam. So, bibuild na natin sila. So, okay na tayo. So, kinat ko yung ating seaweed dito na parang ka-size nitong spam. Tapos ako, ginawa ko na rin siyang molder. Nakita ko kasi dito sa sinusundan ko. Ginawa nilang molder itong spam para dito sa ating spam mubushi. So, ang gagawin natin ay shiny side down. Tapos, ilalagay natin to. Binasa ko siya para hindi masyadong dumikit dun yung ating kanin. Yung kanin natin is normal lang. Hindi ito yung Japanese rice. Subukan natin. Dati, yung ginawa ko to nung New Year, Japanese rice yung ginamit namin nun eh. So, parang same lang din naman pag sa normal na rice. Kanin pa rin naman. Ang difference lang is, kailangan natin siyang gawing compact. Yan, katulad ng ganito. Para mukha siyang sushi, hindi siya maghihiwalay-hiwalay. So, ginamit natin tong mold para ma-make sure lang natin na nakagabit nga siya. Siguro, estimate natin 1 inch na naman siguro yan eh, no? Okay. Charan! O, totoo nga yung mold. Okay. So, dahil naka-mold na siya, sunod natin ilalagay itong ating spam na niluto kanina. Tapos, sarap ha. I-fold na natin siya ng ganyan. And then, last is ito. Okay. So, to close this, meron tayong malinis na tubig dito. Okay. Yung tubig kasi dito sa Cebu, dumi. Anyway, so kaya kailangan malinis drinking water. Alright? And then, charan! Meron ka ng spam mubushi. So, gagawin natin ito sa the rest of the ingredients natin. And then, after that, kakain na tayo with soup. Ito na, tapos na ang ating spam mubushi. Sarap-sarap. So, maganda tong kainin pag may mga team building, etc. Or syempre, kung meron kayong extra mga spam, and at the same time, kung meron din kayong mga seaweed. So, I'd love to serve na kailang kain na ako ng kanin sa mga gilid-gilid. So, let's get it started. Ang finished product. Happy eating!